Hello, Soy. Pamahinyo ko lang eh. Ngayon ni December 24. At nabingi Christmas party tamo. Ngayon ni nalbe niya yung video ngayon eh. Ek balo na ng date pero ngayon yung gagawin kay December 24. Then tamang sitwasyon kay SM. Tatamang SM. Sali tamong something. Di niya salo niya tayo yung habi ako. Balo na pero tukita mo syempre at pagkakata ka rin. Ngayon eh. Tatawag kayo ng office para i-shut down yung computer. Okay. Ikit-ikit namin sa mga pagyapon. Sige. Itong nakawari niya talaga yung kaya muna tayo mag-atang inbox para get tayong screen protector yung iPad. Sino naman yung best friend mo? Ayan, kinita mong inbox. Ang tama talaga sasabi. Na? Wow. Ito soy. Laway tama natin ng available na PS5. Pero probably wala pa. Punta ka kitang game line. Sana yun na. Pero palagi ako wala pa. Yun so ibali pantanan tayo ng misis ka niyan. Mga Nacho. Pero yung department store to. Kat na mo makatakapasbuk na yun. Nung ali makakarinig mag-vlog ha. Marinig akong mag-vlog. Kaya makatakap tayo. Dabalo ka. Katak na ka. Eh halata. Medyo makaba yung pila so eh. So nakalapera rin tayo ngayong Pasko. So ako nalalaming ngabi ako. Babata mo. Kita tama at tantanan tayo. Matintang mas tampong matintang kaya. Maski sasabi ka mo. Kaya halata niya. Cashier 7 kaning baba niya. 6. Kaya ito. 5. Ganda ka rin shampoo. So sige, patanang ko niya. Ay ninin bawa. Malapit ka kayo siguro. Okay, ito na. Okay. So, okay, something ano mo kayong naka-prestige at hanggang bahay. Hanggang pila. Na mas mabilis. Ayan. Makakaba yung pila ka rin. Karang pila. Pero pangaras kang prestige at hanggang exclusive lane, di ba? Ito yung advantage na ng advantage ka. I mean prestige. Pati kayong hypermarket at kang sariling pila. So ay masanting card kang makanya. Ayun so hindi mo itasan ka so habang pila nga rin. Ika. So magkapeta pa kayo ng coffee bean at saka i-claim ka na rin itang mug ay nani natin mug yapen ali ay tumbler tabo na niya kasi itang bubuan misis yan bawal ko kayong kape pero magkape ko at ang abagya sigurado mag-nervous na ako niya. Ayun soy nailig ko ba kayong karapor. Kaya katamong kapantangan, makakatao yung salita ito na soy. Katamo natin yung else ngayon, salita mong bahay. Salad-salad, banta, wala nang luto-luto. Wala nang gawa-gawa. Wala nang pagal-pagal na soy. Yan soy, salita ang kahay kayo. Kana mo sige, bantay na ako sulat-sulat. Kama sinulat na eh. Soy, sasalin na namang kinate, misis. Total, pandagdag sa arena. Uy, sa arena. So, kayari na, mulita na. Kunya, so may kaulitan na at babata mo mo yung guy. Ba't pa na yung tanang magpasko ang kapoto? Wala, lockdown eh. Dapat muli kaya raya ito ning makasara ka rin.
Kaya basta-basta may lubo, tu kita na, maginta na ang bali. O sana lang ang mumuntang kaya kasi makatakot po may maniklon na karang aliwaran. Munta kayong bali, kaya ba't siyempre ating COVID niya. So, isilbing salo-salo, pamilya. Ayan, puta datang dari maampoy tatang. Ayan, kaibang kain niya. Cheese platter. Tapos, carbonara. Ano pa? Ubi. Manok. Tsaka buko pandan. Yan. Natanghels. Tsaka tinape. Yan. Ang mamukulat regalo soy. Iyak ba? Iyak yata. Dahil regalo mo ang siksik. Buksan mo. Oo, yun yung isa pa. Yun ang tabi niya na. Tabi niya Anong binobomba niya? Hindi. Asan? Yehey! Hindi, may ano. Ayun ay maganda. O yan, no? May gano'n. No? Shake yan yung nila mo. Oh, paano nakapunta? Ay, gusto? Pwede mo rin kami dito. Okay na to.
Goodbye! Nahihimila ko. Namikulda. Namikulda. Papangalan kung kaya niya siya mag-isa. Oh, i-oro mo. Lalabas ka na sa akin. Kanya na ako yan, no? Kanya nang kaya at kaya niya yun, no? Darmen. Natin. Adwa ka. Yung rooftop niya mabilis si Shake. Kaso lang matatamaan nyo tayo. Masaya din kaya babaeng bagya. Ano yan? Yung kain na. Dati ko naman na-try mo tuloy. Oh, bagyan ng bagya. Kaya At yung number 1 na yung nunalagay ng pizza. Ano ba yung bagya? Babae pa. O, lagay niyo sa basura to. Saan mo ganyan ko lang? Gagamitin ko to. Todo na eh. Sa kontego ba? Legit pa yung plate. Sarap niya, oh. Lagyan na lang natin kung yung ano puan. Taas na lang natin para mas ano. Hoy! Hindi! Yung ginagawa ni... Okay. Kung hindi na makakatawa. Baba natin siya. Dito, ayan. oh. Dito ka lang. Ayan ako, sir. Sir, dito para di ka mahirapan. Ganyan na lang. Wow! Ang ginagawa nyo? Ayan, isa ka dyan bagyan. Isa ka dyan bagyan. Yan, babae ba? Anong yaman? Babae pa. Yan, bumaba na ng konti. Bomba na yan. Gusto ko yung sa ano, yung baby na bite, no? Yung baby na Kaya bite. yung isang mas na alawang na yung ano eh. Ah, may alaw ni. Nauna yung bumba. Ilatag nyo yung magano ko, ah? Nauna Ayan, yung yan. bumba. Sa lapad niya. Sa diding ka nga. Sa diding. Ang ginagawa nito po? Ito. Sa diding. Nasa lesson nito. Sa diding. Tamayo. Gulong ng pangay. Ayun. Hindi ka pang si Siri para tumabas. Ayun naman ko! Isa yung bite. Bomba never beat. Ang ginagawa nito po? Nalulog sa lot. Ang ginagawa nito po? Ba, Reno, nalulog yung break. pit niya. Ito po, break yan. Bro, break yan! Pag gusto nyo mag-stop! Wait a minute! Kako ita. Ayan. Kaya abot mo na. Kay. Lang, stop! Hello! Ano siyang ano Yung eh. pulis ko kaya yan! Kita mo na ba? Hello, ginapamas ko. Ba't ma? Uy, ang ulo ko na. Pamas ko! Hindi naman siya ano eh. Uy, puputok ka to. Ay, saray! Kung harap pa! Saray! Kung harap dito sa likod! Balikan niya. Tapos na! Oh, nagsig na. Na? Balat tas yung mga. Ay, kinabahan. Masaya pagkita mo yung bike mo. Eh, yan. Oh. Masaya ka rin ka dito, Shay. Hello! Na? Wait, check out bike na. Okay, yes. Pero sa ano? Ay, sa axle ko. Ay, di, axle ko lang po. Okay. Makukutamaan niya ako. Nandaan rin. Nandaan rin. Tapos may bago siya eh. Kung makalpagkating lupa mo. Ayan, kasi. Makalpagalo pa yung dami mo. Baliktad yan eh. Yan. Baliktad yan eh. Kasi, ikaw kasi. Wow, ano lang ang ganda ko ngayon. Hoy! Maniwala yung Mama mo style. sa rin! Aray ko! Bandaan niya, mauwi. Asan na po Sa yan? Linel, Lazada. Ayoko na! Sige ako sa katapusit ko! Pag-order yan, Lazada. Ito pa road, no? Ano rin ano? Ayan, ito pa road. Ayan, ito pa road. Eh, kasi, Ay! malambok yan ako. Ang kaya dapat ka na isa dito? Monty. Ah, Ayan, magkano. Hindi yung mo pipe na! ko rin. Hindi na. Hindi na mo. Mabilis mo! Kaya tayo. Ako kaya Kako. Break! Breaks. Hindi naman yan yung mga ko. Wala mo lang kitty. Muna, boss. Line mo pa mga sumabi. Huwag kayo sila, pupunta kayo sa ano. Pag-order yan, Shopee. Bella. Pupunta kayo sa ikan, mahal na kayo, maulog na kayo. Pag-order yan, Shopee. Bella. Diba?
May nababalik na. Oh, anak ko, Happy New Year. Ay, Merry Christmas. Merry Christmas!